Hindi ko alam kung kailan nagsimula ang lahat. Kung sa gabing iyon ba mismo, o matagal na pala akong pinagmamasdan bago pa ako pumalaot. Ang alam ko lang, hindi na ako yung dating tao pagkatapos ng gabing yun. At kung may isang bagay akong gustong maintindihan mo bago mo pakinggan ang kwento ko, ito yun. May mga lugar sa mundong ito na hindi mo dapat hinahanap. Dahil kapag nakita ka nila, hindi ka na nila papakawalan. Mag-isa lang ako ng gabing iyon. Hindi yon kakaiba. Sanay ako sa laot, lalo na sa gabi. Mas tahimik, mas malinaw ang galaw ng tubig, mas madaling magbasa ng hangin. Pero ang gabing yon, parang walang gustong gumalaw. Hindi humahampas ang alon, hindi umiihip ang hangin. Yung dagat parang naging salamin. At ang bangka ko parang dumudulas lang sa ibabaw, walang bigat. Doon pa lang may mali na. Pero hindi ako bumalik. Kasi may pakiramdam na hindi ko maipaliwanag. Parang may tumatawag, hindi sa tenga, kundi sa loob ng ulo ko. Hindi salita, hindi boses, pero malinaw, may direksyon. Hindi ko na namalaya na masyado na pala akong malayo. Wala na akong nakikitang ilaw mula sa pampang. Wala nang ibang liwanag, kundi buwan at isang tuldok ng ilaw. Noong una, akala ko barko. Pero hindi siya gumagalaw, hindi rin kumikislap. Habang tumatagal, lumalaki siya. At doon, nagsimula ang kaba. Hindi yun normal na liwanag. Masyadong steady, masyadong buhay. At habang papalapit ako, nagkakaroon siya ng hugis. Parang bundok, pero hindi bato. Parang lungsod, pero wala sa mapa. At doon ko unang narinig ang musika. Hindi ko alam kung saan nanggagaling, pero parang nasa paligid ko. Hindi siya maganda, hindi rin pangit. Pero may kakaibang pakiramdam. Parang may gustong ipaalala sa'yo na hindi ka kabilang. Doon ako dapat umatras, pero hindi ko nagawa. Hindi na ako ang may kontrol. Ang bangka ko gumagalaw ng mag-isa, diretso, papunta sa liwanag. Habang papalapit ako, mas lumilinaw ang lungsod. Matataas na estruktura, kumikinang, parang gawa sa metal na hindi ko kilala. May mga ilaw na hindi nasusunog, may mga anino na hindi tumutugma, at may mga tao. Naglalakad sila, pero walang tunog. Nagsasalita, pero walang boses. Parang pinapanood ko ang isang mundo na hindi para sa akin. Tumigil ang bangka ko sa parang pantalan. Hindi ko alam kung bakit, pero alam kong doon ako dapat bumaba. Pag-apak ko, alam kong mali. Hindi lupa, hindi kahoy, parang buhay ang sahig. May galaw, may pulso. Parang may puso sa ilalim. At doon, may lumapit. Isang babae. Hindi ko maipaliwanag ang itsura niya. Hindi dahil nakakatakot, kundi dahil sobrang perpekto. Walang pores, walang galos, walang mali. Parang hindi siya ginawa. Parang nilikha. Dumating ka rin, sabi niya. Hindi niya ako tinanong kung sino ako. Parang matagal na niya akong kilala. Ano to? Tanong ko. Ngumiti siya. Isang lungsod na hindi niyo dapat makita. At doon ko napansin, lahat sila nakatingin na. Hindi direkta, pero ramdam. Parang sinusukat ako. Parang tinatasa kung sapat ba ako. Bakit ako?
Tanong ko. Sandaling tumahimik ang babae. Tapos gumiti ulit pero iba na. Dahil ikaw ang nakarinig. Doon ako kinilabutan. Anong narinig? Ang tawag. At doon ko naramdaman yung himig. Hindi lang basta tunog, may pattern, may mensahe. At habang nakikinig ako, parang naiintindihan ko na hindi siya kanta, listahan siya ng mga pangalan. At isa doon, ako. Doon ako napaatras. Ano kayo? Tanong ko. Hindi siya sumagot agad. Unti-unti niyang itinaas ang kamay niya. At lahat, tumigil. Lahat ng tao, lahat ng galaw. Parang mundo nila, nakapos. Kami ang naiwan, sabi niya. Mga hindi pinili ng mundo niyo. Mga hindi nakabalik. Mga tinanggap ng lungsod. Hindi kayo tao? Tanong ko. Ngumiti siya. Dati. Doon nagsimulang bumigat ang paligid. Ang lungsod na ito, buhay. Sabi niya. Hindi ito lugar. Isa itong nilalang. At doon ko naramdaman, gumalaw ang sahig. Parang may lumaan sa ilalim. Pinipili niya ang mga nakakarinig. Sabi niya. Yung may puwang. Yung may kulang. Yung madaling tawagin. Doon ako natigil. Pinili ako. Tumango siya. Hindi ka aksidente. At doon ko naramdaman, hindi ako dumating doon ng basta. Tinawag ako, matagal na. Dinala niya ako sa loob ng gusali. Mas maliwanag, mas tahimik, mas mali. May mesa mahaba, punong-puno ng pagkain. Pero ngayon, mas malinaw ko na silang nakita. Yung isda, humihinga pa. Yung karne, gumagalaw. Yung sabaw, may mga matang lumulutang. Kapag kumain ka, sabi niya, mananatili ka. Mananatili? Doon ako napaatras. Hindi na ako interesado. Hindi na ako curious. Gusto ko nang umalis. Uuwi na ako, sabi ko. Tahimik, walang pumigil. Pero lahat, nakatingin na. Ngayon, direkta. At doon ko nakita ang mga mata nila. Walang puti, walang itim. Puro liwanag. Tumakbo ako. Hindi ko na inisip ang direksyon. Basta palabas. Habang tumatakbo, nagbabago ang lungsod. Yung mga gusali, parang humihinga. Yung ilaw, parang sumusunod sa akin. Yung sahig, parang humihigop. At yung himig, lumalakas. Mas malinaw. At ngayon, alam ko na ang sinasabi. Bumalik ka. Bumalik ka. Pagdating ko sa pantalan, nandun pa rin ang bangka. Sumakay ako agad. Paandar, pero bago ako makaalis, narinig ko siya. Malapit. Pero sa likod ko, hindi ka patapos. At nawala ang lungsod. Parang pinatay. Dagat ulit. Tahimik, normal. Kinabukasan, binalikan ko kasama ang iba para patunayan sa kanila, pero wala kahit ano. Walang lungsod, walang bakas, pero may naiwan. Hindi sa dagat, kundi sa akin. Simula noon, bawat hating gabi naririnig ko ulit ang musika. At minsan, nakikita ko ang liwanag. Mas malapit, mas malinaw. Parang naghihintay. Kagabi, may napansin ako.
Mga bakas ng paa papunta sa dagat. Hindi palabas, papunta. At ang mas nakakatakot, pamilyar ang hugis. Parang akin. Handa ka na. Hindi na ako sigurado kung totoo pa ang realidad. Dahil tuwing pipikit ako, nandun ako ulit. Sa lungsod. At sa pagkakataong iyon, hindi na ako tumatakbo. Naglalakad na ako papasok. At sila, nakangiti na. Dahil alam nila, babalik ako. At sa susunod, hindi na ako lalabas. Akala ko tapos na. Akala ko sapat na yung nakita ko para hindi na ako balikan ng lungsod. Nagkamali ako. Kasi hindi pala gano'n ang nangyayari. Hindi ka nila hinahabol. Hindi ka nila kinukuha agad. Hinahayaan ka nilang bumalik. Hinahayaan ka nilang mabuhay. Pero unti-unti, kinukuha ka nila mula sa loob. Simula nung gabing yon, hindi na ako nakakatulog ng maayos. Hindi dahil sa bangungot, kundi dahil sa tuwing ipipikit ko, nandun ako. Nakatayo sa parehong pantalan, parehong liwanag, parehong musika. Pero may kakaiba na. May mga mukha na akong nakikilala. Mga tao mula sa baryo namin. Yung mga matagal nang nawawala, yung sinasabing nalunod, yung hindi na nakita, nandun sila. Nakatingin sa akin, ngumingiti, pero hindi na sila katulad ng dati. Wala na silang takot, wala na silang emosyon. Parang tinanggal na. At doon ko unang nakita ang sarili ko. Hindi sa salamin, kundi sa kanila. Unti-unting nagiging pareho at nagising ako. Basang-basa ng pawis, pero hindi yun ang kinakatakot ko. Kundi yung tunog. May tumutulo sa sahig. Tinignan ko ang paa ko, may tubig, asin at buhangin. Doon ako nagsimulang matakot. Hindi sa lungsod, kundi sa sarili ko. Sinubukan kong mamuhay ulit ng normal. Pero napansin ng mga tao, nagbabago ako. Hindi na ako masyadong nagsasalita. Minsan, nakatingin lang ako sa dagat ng matagal. At minsan, sumasabay ako sa musika. Kahit wala silang naririnig. Isang gabi, may kumatok. Walang sumasagot sa labas. Binuksan ko, walang tao. Pero may bakas ng paa. Papunta sa loob ng bahay. Sinundan ko. Dinala ako nito sa salamin. At doon ko siya nakita ulit. Yung babae. Nakatayo sa likod ko. Pero sa refleksyon lang. Hindi sa totoong likod ko. Oras na, sabi niya. At doon ko naintindihan, hindi na ako hinihintay. Kinukuha na ako. Hindi ko alam kung paano, pero napunta ako ulit sa dagat. Wala akong maalala kung paano ako nakarating sa bangka. Pero nandun ako. At ang mas nakakatakot, hindi ako natatakot. Hindi ko hinahawakan ng makina. Hindi ko ginagalaw ang timon, pero alam ko kung saan ako pupunta. Sa liwanag. Mas maliwanag na siya ngayon, mas malapit, mas pamilyar. Pagdating ko, wala nang sumalubong sa akin. Hindi na ako bisita. Alam ko na ang daan. Naglakad ako papasok at doon ko nakita ang katotohanan. Ang lungsod, hindi gawa. Lumalaki siya. Gumagalaw, humihinga. Yung mga gusali, hindi istruktura. Parte sila. At yung mga tao, hindi na sila tao. Sila ang ugat. Sila ang laman. Sila ang koneksyon. At doon ko nakita yung mesa ulit. Pero ngayon, may nakaupo na. Ako. Nakatitig ako sa sarili ko.
Yung isa nakaupo, yung isa nakatayo. Piliin mo, sabi ng babae. Saan ka kabilang? Doon ko naramdaman, dalawa ako. Yung isa gusto nang manatili, yung isa gusto pang umalis. Manatili. Sa mesa may pagkain ulit. Pero ngayon, kilala ko na. Hindi pagkain, alaala. Yung unang huli kong isda, yung unang beses kong pumalaot, yung pamilya ko. Lahat nasa mesa. At kapag kinain mo, sabi niya, hindi ka na babalik sa dati. At doon ko naintindihan ang lungsod. Hindi siya basta kumukuha. Pinapalitan ka niya, unti-unti. Hanggang sa ikaw na mismo ang pumili. Tinignan ko ang sarili kong nakaupo. Ngumiti siya. Pareho ng ngiti nila. Doon ako natakot ng totoo. Hindi ako sumigaw, hindi ako tumakbo. Gumawa ako ng isang bagay na hindi nila inaasahan. Sinira ko ang mesa. Nagkalat ang lahat. Yung alaala, naghiwa-hiwalay. At doon, unang beses, nasakta ng lungsod. Yung mga gusali, nagbaluktot. Yung ilaw, naging madilim. At yung mga tao, sumigaw. Hindi nabulong. Tumakbo ako. Habang tumatakbo, nararamdaman kong hinahabol nila ako. Hindi na para kunin, kundi para pigilan. Pagdating ko sa pantalan, hindi na buong lungsod. Parang nasugatan. Sumakay ako sa bangka at bago ako makaalis, narinig ko siya. Hindi na mahina, hindi na kalmado, galit. Babalik ka. Dahil bahagi ka na. Nagising ako. Nasa bahay na ako, akala ko panaginip. Hanggang sa tumingin ako sa kamay ko, may marka. Parang ugat na kumikislap. Simula noon, hindi na ako bumalik sa dagat. Pero hindi ibig sabihin na tapos na. Dahil tuwing hating gabi, naririnig ko pa rin ang musika. At minsan, nararamdaman ko, tumitibok ito sa loob ko. At isang gabi, nawala ang marka. At doon ko naintindihan, hindi ako nakatakas. Nailipat lang. Dahil ngayon, kapag may pumapalaot sa gabi at may isang liwanag na lumilitaw sa malayo at may isang boses na tumatawag, hindi na galing sa lungsod, kundi sa akin.